praise. You will pass spotlight dito. Good morning, SMCA! Happy Sunday po aton nga tanan. Praise God, kadataw mo naton puno, may mga chairs pa po maliha. Friend, pwede po naton lingkuran. Mga duwa pa adi. Kumusta bunto ang iyong week na naglabay? Are you blessed? Amen. Every Sunday bunto ang may good natin celebrate tungod our God is always good. You know, bunto, haamon work kada adlaw imagine na nag-travel ako nito. Bisan nakatuhain ng mga munisipyo. And ako nung siya nga na-appreciate every time nagta-travel kami, nakato talaga kami ito't mga baryo-baryo. Ito mga hagrayo talaga na lugar. Dahil ginahabal-habal mo, dahil nasakay ka truck, mga sugat ito nga mga instances. And one thing that I really appreciate every time nga ni nakatakot ko sa lugar nga na baryo ito nga harayo ka din city, harayo ka mga privileges, you will appreciate life dito. Usa nga na-appreciate ko ang ira mga gikakaon nito kung ano lang ira gikano. Kung ano lang ira naaani, kung ano laan, kung naging isda ka, kung ano ira na dako, ang siya gihapan ng timod susura. So, I didn't know may mga magpili din pero man ito, maarang kawaray ito hirasugan na choice. So, kung ano ang adat ira kapag kainan, ira na misa, actually, ito tira, kakaunan. Ngayon para ako na-appreciate ko diya duro-duruhan. Kaya, bisan man diri daw mo ang ira pagkaon, diri man mga magrasa singon natin na mako-consider. Pero, ang mo ma-appreciate nga to as an ira banding as a family. Diba? Ang imo papa, titirigoponin ka mo nga mga anak para mangaon ka mo higudrungan. So, para ako, it's one of the joys sa ating mga kinabuhi nga diri good natin ipapalit iba. And another thing dito, grabe din ang mga joys nga to. You know what? Ako talaga sa matao kung mahilig talagang maging snack bisan diin. Di ako makaulit mga lunch, mga meals, di rin agad ako ito, pero mas snack ako. Pero na-realize ko, for example, mag-milk tea ka nga though di rin ako mahilig milk tea. Pero di ba milk tea dana yun ako cost mga 80 pesos ba ito? Or siguro natin pag mag-snack ka, magasto ka 100 pesos ito natin. Dahil pangani kulang pa ito. Kung may ka pa mga kaurupod. But ito, for example, kung to is 100 pesos, para ka ito sa ito ka-snack. Pero para ka-ira, 100 pesos, kaya na ito mabuhin ka-ira, kausa ka-ira. So, nasi ako, wow! Kung hindi gagastuhan ko lang, hindi ko daw mag-inis-snack ka, diri ka manulog ginugutom. So, mag-inis-snack. Diba? So, you will appreciate, kung ito nga, ang bigger picture, kapag ato ka itong lugar, papaguti ayaw ni Lord. For you to appreciate what life really means. Simple, pero full of life. Simple, pero full of love. May totoo ka mo kilala na at pagliyog niya iyang kinabuhi, sobrang nakasimple. Amen. O yung mga sosyalo na din mga taga-associate. Pero may naman usang nga tao mo dito nga nag-live in simple life. That was Jesus. Kaya tingnan natin, Jesus didn't own a home. Di ba kung makikita natin ang mga scriptures, pero ato itong ibig mga balay. Waray niya balay nung tumaistihan niya permingaw. Magawa niya, iya bills nga babaydan, maintenance, kung may mga maruba ka iyo balay. Waray ito yung Lord dito. Pero ito yung angay ikabori, kaya he didn't own a home. And Jesus didn't own any land. Waray Lord, mga katumaan na land and animals that required His time and attention. Waray Lord, mga possessions na dapat pagtuunan mo yung pansin, tibangin man lang awato ninihan iba. Waray Lord. He didn't own a home, didn't own any other animals, and even, waray Lord dito, Jesus wasn't married. Diba? Waray Lord asawa. Nor he have a family to take care of.
Diba, ano, ito ang magbi-ministry niya, tapos i-governor niya, ano natin, kumao na ba niya i-anak, yung niya asawa? Wala ito yung Lord bugto, sugat. Instead, Jesus lived a simple life. And proclaimed a simple message. Ang pagkanin ni Lord bugto, sobra ka simple. Ngayon may dalihapon niya simple nga mensahe. Very complicated. Nasa niya Matthew 4:17, repent for the kingdom of heaven is near. Pagkat ni Lord bugto, asya na ito niya daradara. For us, for salvation, for the people to know Him, for the people to believe kay Lord. May mga kainay sa dito. Amen. And one thing po that I learned about balancing life, mga past months, January ba ito or March? And atong mga topics, mga preachings about pag-balance at life. I don't know kung tumatak pa or nag-remain pa yung mga kasing-kasing. Pero one thing I've learned, according to Pastor Carl Pasqua, na we need finding, kailangan po na natin i-balance at atos life in a way na it's not about dividing it equally. Kasi kung gusto mo mabalance at imo life, diri ito about nga, okay, 2 hours para imo pamilya, 3 hours para imo trabaho, 5 hours para ka Lord. Diri ko nito yasugad, and diri talaga yasugad dito. Kasi we cannot deny the fact na may mga instances na kapag ginplano mo at imo adlaw, may mga external situations ngayon na nabungan, diri nato gini-expect. So, parang single na imo yung plano, diri na susunod. Pwede niya masunod 1 day, 2 days, pero diri niya realistic. And another thing dito, pag sumilin ka, it's not about dividing it equally, nga you put or you place God the center of your priority, na, okay, Sunday, Kristiyano ako. Pero Monday to Friday, employee ako. So, kung anong iray yung nun, anong iray papahimo, anong iray papatake ako, hihimuon ko. Or, Monday to Fridays, anak ako. So, diri ako Kristiyano. Kung ano, or kung tatay ka, kung mama ka, kung anak ka, kung ano ka man. Kung ano yung imo pag-live life to, it's not na babayaan mo ang imo pagiging Kristiyano. In fact, finding your balance or balancing your life to means putting God over all. Krisingon, Monday to Friday, nagtatrabaho ka, but it does not necessarily mean na diri ka Kristiyano. It does not mean nga, Sunday na kita hindi nagkikirig ka, na Sunday lang luwag kita magiging Kristiyano. Right? If you want to balance your life, it's not just about putting God at the center of everything. Kasi madali na halo i-put He Lord. Happy na ka-top list ang imo priorities. But the challenge sa aton is making Jesus your life. When you say putting God at the center of everything, every aspect of your life, you will make Jesus known. We have a task sa aton ministry, we have a task dito sa church, may task kita sa aton workplace, may task kita sa aton mga eskwelahan. So, is God the center of your life, Bugdo? Because if yes, it is so easy for you to obey what the Lord wants you to do. That's how we balance our life. And according to Rick Warren, anay na. Okay, ang ating po team Bugdo, yan ang adlaw. Ano na? Through sacrifice, ada po John 14, verses 22 to 31. Sige, basahon ka, anay Bugdoan natin passage. John 14, verses 22 to 25, NIV po ang akong translation. Pwede itang tutulungan pagbasa. Then not Judas Iscariot said, "But Lord, why do you intend to show yourself to us and not to the world?" Jesus replied, "Anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them, and we will come to them and make our home with them. Anyone that does not love obey my teaching. These words you hear are not my own.
They belong to the Father who sent me. All this I have spoken while still with you. Verse 26, but the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things, and will remind you of everything I have said to you. Peace I leave with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. Do not let your hearts be troubled, and do not be afraid. Verse 28, you heard me say, I am going away and I am coming back to you. If you loved me, you would be glad that I am going to the Father, and for the Father is greater than I. I have told you now before it happens, so that when it does happen, you will believe. I will not say much more to you, for the prince of this world is coming. He has no hold over me, but he comes so that the world may learn that I love the Father and do exactly what my Father has commanded me. Come now, let us be. May the Lord bless the reading of His Word. Okay, padalan kita po. Nayaman ni Rick Warren. If you think that your job is what keeps you financially secure, you're going to be insecure your entire life. Is it true? Yes. Siguro damo ato dinibugtuhan no, ang nagtatrabaho na. Pero kung diri pa, applicable gihapon ini para ha aton. Again, nasa ni Rick Warren, kung ang job ko na nato ng imo trabaho is as siya nagpapa-financially secure ha imo, you are going to be insecure your entire life. Why bugtong? Kasi ang aton once diri hiya na stop. Kapag sumiring ka, you are financially secure, ano? Was the more nga na nagtitikad mo, it imo, nagtitikad ako imo sweldo, nagtitikad ako imo kwarta, nagtitikad ako gihapon ng imo mga expenses. Dati kontento ka lahat, Nokia nga phone dati. Yan na, desire mo na iPhone 12 Pro Max. Diba, nagtitikad ako, basta nagtitikad ako giyaban aton finances. Kaya kung magiging financially secure, gusto mong maging maabat ito nga security ha imo life bukto. Diri ito ha imo trabaho mabilisan. Why? Your job is a channel, but God is your source. Anong karagsingan bukto? Pag sumiling ka channel, usalahi ha mga ways para ma-provide ka. Pero diri ito yahan, source. Pag sumiling nga ni nga, ang barangay ka napwas diri, magkakatubig yan nga adlaw. Kaya singon ba ang dugos nga katbalogan waray stock na tubig or waray awas? Dire. Pag sumiri nga ang barangay 13, waray kuryente, yan nga adlaw. Kaya singon ba ang dugos nga katbalogan waray tanan kuryente? Dire po to. Kaya singon, pag mawarayan ka nga ni trabaho, it's not the end of you. Because it's not your source. But the saddening part bukto, kung Lord, ang kitatanggal nanay ato ni sa channel, and mostly, kitatanggal natin is ang source. Imagine, gintanggal mo ang source kay nawarayan ka trabaho, do you think may magsusupply na iba? Na pagkakamay-ada ka security, ha, imo, life. But to your job, shouldn't be your security. Kaya ang adlaw nagbabako. Diba? Hinon nag-expect na magkakamay-ada kita COVID-19. Na damo ang trabaho at masastop. Damo nga mga employees at diri makakatrabaho, waray ito may nag-expect. Pero it does not mean na nawarayan kita in source. Aadala gihapon bugto an aton source willing to open more channels sa aton mga kinabuhi. Is that amen? Amen. Kung gusto mong maging secure ka imo life, you have to put your security in something that cannot be taken from you. Again, kung gusto mo magkamay-ada security ha imo kinabuhi, put it gantor. Ang kwarta bukto, pwede mawarahay mo. Ang imo possessions pwede makawat ha imo. Pero Lord, di rin makakawat hindi sa imo. Let us put our security
has something, has someone na diri ka bugtong papamaynan. And that is only Him, God. You see po to, Jesus lived a simple life. Nga ayaw kita pag-expect nga ang way or ang life na gusto nila ni Lord ato niya na is a complicated life. Because diri, God doesn't want you to live a complicated life. That's why He gives you an example. Kaya nga ni kumanihi, Lord, para may example kita kung paano natin i-live ang aton kinabuhi is standard. And how to live a life with purpose, with meaning, and an overflowing life. Gusto mo ba ito, bugtong? That's the role of discipleship. That is why may nag-invite mo yan na. That is why ani kaya na. Because God wants you to know kung ano ang life na dapat natin i-live haaton. Yan na. Ano ang ginhatag ni Lord ito haaton? It's the Great Commandment. Great Commission. Karing singon, si Lord kumaniya kalibutan ito nga may dahiya purpose. The same as true with us, God is giving you purpose. Ito ang purpose po to at magiging motivation natin on how to live our life. Kaya in John 13 to 17, again, Jesus, and John 13 to 17, climaxing, an intercessory prayer ni Lord sa mga disciples and for us today. At siya itong mga farewell message ni Lord sa iya mga disciples. Why? Kaya ang time umabot na para ni Lord bumaya haira. And John emphasized the fact that Jesus lived on a heavenly timetable. Bugto diri po kita dini buguos for eternity kita nga anhi. And Jesus, He lived on a heavenly timetable as He did the Father's will. Kaya singon kumani ni Jesus kay may the will nga nagugulat sa iya nga atutumanon niya. And after that, mabalik na niya or to the same as true with us. The question is, ano daw na itong mission na ginahatag ni Lord na mo? Ano daw na itong gusto nga life na i-live mo para kung babayaan mo na fulfilled kita? And John 13 to 14 po to, siya yung tinatawag natin nga upper room discourse. Adong mga teachings ni Lord that included an action section nga kung diin, tungod babayaan na ni Jesus at iyang mga disciples, naghatag iya in example kung paano nila ititiban nila na. Anong hindi mo ni Lord? Wash the disciples' feet. Kaya maray sa ni Lord, nga okay, Peter, mawag, diri na ako niyong makaupod, ikaw na ang magiging head ng Jerusalem. Ikaw na ang magiging governor, ikaw na ang pinakadako na soldier o pinakamatapang na soldier. Wala yung ni Lord na butang position na ira. Anong ginpakita ni Lord na ira? Ano example? Yung magsiserve. Yeah. They will serve other people. That's the reason why. Kaya anong ginpakita ni Lord? Or example ni Lord ang pag-wash ng ira mga tiig. And even though ito ka time, that hour, before His arrest and crucifixion, busy lagi hawag ni Lord pag-encourage siya niya mga disciples. Kung ikaw buto, itubot ang man-imo sitwasyon ka, Lord. Kung maaram ka, imo tayo maabot na nila. Kung may kakaatubangan ka, dili masayod. Magkakamay-ata ka pabatay para ipipihon ng iba. Diba kumbaga atong response pa rin na. Kaya mag-focus na kita kung ano ang nakalaya na daaton. But the Lord continues to give encouragement and comfort to His disciples just hours before His arrest and crucifixion. Kung totoo siya nga ni Lord ay may daig sa suffer, He Lord nga ni ang mamamatay ito nila nga pero Hiya pa ang nag-encourage. Hay ba? Hiya pa ang nag-comfort ha iya mga disciples. And rather than being focused on Himself, the Lord's focus was on equipping them. Kahit simon, an upper room discourse, that's the time kung prepare ni Lord at iya mga disciples ha future na maabot na ila. Because God knows that preparation is very important.
Then after niya lumakad, dako at ira aatubakon nga battle. Amen. Okay, can we read verse 22 po to? Then Judas, not Judas Iscariot, remember wala na inidinhid kapit ni Judas. Okay, lumakat na niya. But Lord, nasa rin niya, but Lord, why do you intend to show yourself to us and that to the world? Kaya ano ni Lord, i-reveal niya kalugaringon po to. Haiya mga disciples, or nga to mga tao nga tumuod haiya. First book to, Jesus had been rejected by His own people. Diba ang pagkabot ni Lord, mas damo ang nag-upo sa iya kaysa ang tumuod sa iya. Kaya di rin nila ma-accept na humble position or humility ni Lord hiya maabot as al Messiah. So di rin niya ang kind of Messiah na iragin, i-expect, kaya gin-reject hiya at iya own people. So tungkol gin-reject hiya, He could not manifest Himself to them. Then, perfect ang pakiana ni Judas. Sabi niya, but Lord, why do you intend to show yourself to us and not to the world buto? Tungod Lord, di rin makamanifest habugos na kalibutan or ha mga tao. Tungod kin-reject hiya, nga ni Lord kin-reveal at iya kalugaringon, ha iya mga disciples. Then hiya, ha iya mga disciples siya naghatag hinway, or He has revealed Himself to His church na kung diin ang makikita ang kalibutan. He left the church in the world to be a witness of God's love. Diri ni Lord mismo bugto ang nag-appear habungos na kalibutan. It is the job of His disciples. It is our job now na makita habungos na tao that we are living our God. Living our God? Living our life the witness and love ni Lord. Ka-amazing ito bugto. Di rin ni Lord gitrevealan niya kalugaringon hatanan. Gitreveal niya haibo yan na. And it is your role to reveal it to other people. In fact, ito nila nga tayong bugto, it was an act of mercy. Kaya ano waray ni Lord gitrevealan niya kalugaringon habukos na kalibutan. Why? Because it would have made bugto judgment. Kaya Revelations 1:7, may the proper time kung diin marireveal ni Lord habungos na kalibutan. Maaram nakaplano ito kung saan ni Lord makikita ang tanan, which is in Revelation 1:7, nayakan dito, every eye will see. One day, He will return and the world will behold Him. Kaya lang butuwaray pa ito yan hindi na time. Kaya ano dapat ang aton hihimo? In verse 23 to 24, dayahan, Jesus replied, anyone who loves me will obey my teaching. My Father will love them, and we will come to them and make our home with them. And time doon po, mag-reveal ni Lord, bugos na kalibutan, waray pa umpot. Tinaya ka ni Lord, anyone who loves me will obey my teaching. Love is the key word in Christ's farewell sermon to His disciple. Ang pinaka-core dito, ang message ni Lord, ito nga upper room discourse, is all about love. Why? Because in John 13:34 to 35 ito, nayakan ni Lord, a new command I give you, love one another as I have loved you. So you must love one another. By this, everyone will know that you are my disciples if you love one another. But what should Christians be known for? Pag sumiling ka nga niin usa, magbanggit nga niya ako usa ka brand name or company, pag sumiling nga niya ako Gucci, di ba masulod na aton mind dayon is bag. Pag sumiling ako yung Toyota at masulod na aton mind car. Pero what if dito if Christians? Ano dapat kita nga product? We should be disciples. Naya kami, Lord, by this everyone will know that you are my disciples if you love one
another. If you love one another, Kaigsingon, love is the true evidence that we belong to Christ. Sugat dito bunto, ka-importante and love. It's not all about emotions. Love is the true evidence that we belong to Christ. Now, may na kita dapat itibog to i-highlight. Nasa nga verse 34, a new command I give you. A new command I give you. But to love one another is an old commandment. Ayaw po natin i-confuse ang ating mga kalugaringan. Even in Leviticus, aabto ng topic about love. Pero nasa rin ni Lord a new command. Paano ba iiyan naging new command to? There are two Greek words used in the New Testament. How word nga? New. Kitaon natin dugo ang iya difference. May ito kita tinatawag na Nios, then may ito yung Kainos. Again, Nios and Kainos. Ano ba ang iya difference? Ang word na Nios, actually, and most often, naging gagapin natin kapag i-compare natin ang og nga ng new. Karagsingon, pag Nios nga ni, it means new in type. New, but of the same kind. For example, ang imudaan nga sapatos na ruba. Kung bato ka o sa mga store, pumalit ka hinbag ko nga sapatos. Ang pinagkaiba, bago niya, wari na niya ruba, pero sapatos na gihapon. New, of the same. New, but of the same kind. Kainos. Ano naman ang karagsingonhan? Kainos. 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 It means bunto, the new of different kind. Again, and Nios, new, but of the same kind. And Kainos, new, new of a different kind. Karagsingon, new in experience, new in form, new in quality. Iba na handaan. Nakita, nakuha natin ito at iya difference. Alin na lang natin ibuon na example. A caterpillar goes into a cocoon, emerges a butterfly. Karagsingon, nagbago ang iya itsura bunto. Ang dati nga nakamang la, nakamang. Ang result niya, nalupad na. Sugad bunto, nagbago. Again, the two Greek words bunto na hindi describe sa New Testament, may the Nios and Kainos. And nasa rin here bunto, this is an example. You are a new creation. You are, may the here new covenant na ginhatag sa aton. Sa tingin niyo, naya ka ni Lord, that a new command I give you, is it Nios or Kainos? It's Kainos. Karagsingon, diri new in time, diri pinaglumaan, diri linear version, bago. Bago nga experience, bago nga form, bago nga quality, new of a different kind. Ba't kilala ba niyo ni Reka? Si Rika Peralejo. Quick line niya nga istorya. Istorya? Kay close kami. Bagito danay, bisan itawo, pag magpakiana nga nit imungaran, pero ito gidre-reflect kung hindi mga influential na tao, mga artista. Di ba daw ni Diha Church at mga artista? May dali ni Victor. May dali ni Jeff. Sino artista nga dyan? May Sarah! May Ate Sarah. So, gusto mo nga ako po yung Sarah. Uy, dati ka kumanta? Grabe na naman. Sumarap ko mo, dili ka kami magkano, nininig ka pera na yung pero dapat effect niya akong life. Kaya ay nagtrabaho ako, kapag, di ba, ako matag-scope hindi mo mga makikilala. For example, mga sir and ma'am, mga RSU, or habisan din. Pero may kugod na rin na experience.
May na nga niya ako nakaka-istorya, nga ang edad, mga 30s, 40s, or 50s. Every time nga pa ako kay Ana, dahil ano mo ngaran. Pag sumiling nga niya ako Marika, to be honest, na-offend talaga ako. Kaya kaya di response. Ito nga nakaka-offend nga smile. Ito nga nagtatawa hira nga, bakit? Ito nga, ano ba ako ngaran? Nagtatawa hira, tas di na nito na mahahayakan na, oh, sexy star. As in, grabe na-open talaga ako. Actually, kilala ko man hiya, kaya nakikita ko man hiya mga movies before. As in, may mga movies nga, di ba, teenagers pa hiya, nag-start hiya. Pero ko maintindihan, sugat itong ira response. Nga in a way, na di rin ito once thing abo, di rin na twice, di rin thrice. Makadamo na nga beses nga, na-apektuhan ako nga, every time may napakian ako nga rin, di rin ka ng ginagamit. Kaya sa workplace, mas known ako as Kylie. Kaya ano po to? So, nakagindi mo tungkol diri mo kasi, curious ba ako kung kaya sugad and response sa ibang tao. Ano nakagindi mo, what I did, I followed her sa iyang mga social media accounts. Hino ka ba? Searching ka. Pero wala siyang dingaran ni mga ahon na nagsusugad ako. Balito, in-follow ko yan. Dili pa ako maarang mo to na hiyangayan o sa nahiya nga pastor's wife. Rika para lahel o sa nahiya nga pastor's wife. Picture lang. Balito, di man So, in-follow ko yung to, naibaruan ko nga ang akong pagkakilala iyahan bata pa ako is nag-iba nga yan ang iya image. May ka na ngayon niya mga mature roles, diba? Nasa rin pa nga niya, usang nga testimony nga nakita ko nga niya. Gintay ko no ito niya kasi that's the way ko no, nga masisipan niya harap. Trixie nga, that's the way. Kung i-take nga nito niya ang mga mature roles, mga sexy movies niya, maraming niya ang sikat na gihapon. Kilala na gihapon. Niya. But di man an amazing po to. Diba, we are talking about kindness na new of a different kind. Usay Rika Baralejo nga naging way or naging example na ato, naging tatawag ni Lord nga new creation. And the Tony Talks nga iya, before ba yan ang Tony Talks, ipapollow ko naman niya, na-amaze ako ang Tony Talks na dito niya sumikat kung ano ang changes niya before nga nandiyan na. And I know nakakita-kita ito nga tanan. Nga may dito part na nasa niya na tungod naghimo yan mga mature roles before. Ngan, aada na iya situation nga gin-surrender na niya ang iya life convert. Ngan gin-value niya ang purity ang iya naging asawa. May mga comments sa iya nga, kaya sugad na ang iya mga paniniwala yan na. Nga dati man, sugad din niya ka-all out. Nakita niya ito Tony Talks. Then may nagyaya ka na iya, kaya anong sugad na hindi mo pag-value ang purity. Nga dati, diri ka man sugad. But this is a hope for every one of us. Kung dati naawal ako, nga pag may mayakan nga niya ako nga, di ka mo ako nyaran, yan na, naging reminder lugod niya ako that change is always possible. That word. Kaya every time nga may napakiana ako, Rika, bahala ka na ako, Rika, kayo mo ako, pero Rika ako. Diba? Naging proud lugod ako to say my name sa ibang tao, not because may talagang hapon magsusuga dito ako. May talagang hapon magre-reflect kung hino hiya dati, pero para ako, it doesn't affect me anymore. Ang nakukosa ako, isang encouragement, nare-remind ako, ng pero may pag-asa, that Lord. She is now a new creation. Kaya nini ba ito nakakanghatag ko kaatos? Everyone, siguro not every one of us, pero may dahaaton, may the past, nga di rin maupay. Ngayon kapag may nakangani di rin maupay nga past, it's so hard for you to live a present. And it's hard for you to look forward sa future. Pero ano ang hope na ginahatag ni Lord? It doesn't matter kung gaano ka-dark ang iyong past. Because what God is giving you is not the cleaner version of your old dirty self.
You are a new creation. Not the updated version of the old you, not the cleaner version of the dirty you, but new. Bago, waray, lugaw, gimbabag ko ni Lord, at imo pag-start a life. That's kindness. Amazing po to. I don't know who needs to hear this. Pero may mga kamagpuan kita, just like Joy Mendoza, na grabe bunto at impact yan ang mga kababaihan tumudan iyan na experience. Hindi ano yung sugad bunto, ka-confident na i-face ang mga battles bunto, na atay atubangan, because bag o nahiya. Dili ka na niya ma-define kung hino ka before, gimbag o ka ni Lord. That's kindness. Again, na ano Lord, a new command I give you. Love is an old commandment. What is new to this command? Anong bago nga to? Nayahan ni Lord, as I love you. Love others as I have loved you. Anong karagsingon bugtod ni Lord? Anong ini nga iglalaw ng mga tao? Judas, nga ginbetray hiya. Peter, nga gintinay hiya. John and James. And even tanan na iya mga disciples bugto would fail God, but still He loved them completely. Love others as I have loved you. Karagsingon, nasa ni Pastor Peter, love is a commitment towards imperfect people. And in 2 Corinthians 5:21 bugto, balikod na natin. Nasa ni Lord, kaya confident kita, na bisan may mga dark past kita, bisan singon natin pa makasasala natin before, kaya natin mag-start it back on. 2 Corinthians 5:21, God made it who had no sin to be seen for us, so that in Him we might become the righteousness of God. Bukod diri na sugal kabuti ang gimbaitan ni Lord for us. Kaya natin mag-start hinbago, new nga kita, because God made Jesus who had no sin to be seen for us, so that in Him we might become the righteousness of God. We have exchanged our old life for the life of Christ. Nabutog o nakita bugto, diri paresan aton past, or the cleaner version and aton past, because we have the life of Jesus Himself living in us. Nabutog o kita bugto, kasi nakakaugoy na ni Lord sa aton. Diba na yahan ni Lord? Sa verse 23, my Father will love them, and we will come to them and make our home with them. Question po to, an aton ba kasing suitable para ukilan ni Lord? An aton ba kasing bugto worthy ba nga ukilanan ni Lord? Again, a new command, the word kainos na new form, new quality, new of a different kind. Again, ginaw tugtog ni Lord at iya mga disciples, bisan maaram iya, bisan dili pa man inana po, maaram iya nga ipipitray iya, maaram iya nga ipidinay iya, maaram iya nga ipifeel sa mga disciples niya iya. Pero what's the role of love? Kaya nawa siya lagi hapon ini ang gusto mahinabo ni Lord, haira. According to Pastor Peter again, we have love is a commitment towards imperfect people. Bukto din ang sulod,
Dili kita mga perfect na tao. I know may mga unlovable nga part sa aton. I know may mga tao nga nakasakit sa imo. I know mga tao nga nakag-cause pain sa imo. But it is our responsibility to love one another. Ganyan yung masiling ka makuri. Diri kaya. It's not possible. Kay grabe ang damage na na-cause sa imo. Pero anay buto. Kalkala. Tumisin ako, makakayakan ako. May mga tao na kag-cause so much pain na ako. Na makakayakan ako nga makurig talaga i-forgive and i-love balik. Pero may adapt pa deeper meaning ito. Dida. It is our responsibility to love one another. No matter how imperfect ito nga imo sa bitya na, you are commanded, dapat committed ka na i-love ito. Yeah. Sa atong sleepers, minsan may mga unlovable nga part sa atong mga cell members, we are committed to love them. It is our responsibility to love one another. Tingnan mo sa Facebook to, I am committed to love you no matter how imperfect you are. I know kung makakatestify ini ay mga mag-asawa, diba? Hiragulit mas makakakilala kung nalutbatasan yung kada usa. Pero tungkol kinuusa hira, they are committed to love one another. Amen ba? Amen. And yes, bunto ma-agree ako that it is not easy. But take note of this. Good relationships require commitment. Again, good relationships require commitment. Waray relasyon nga nagiging maupay balik kung waray ka commitment na ayuson mo ito. Kaya, verse 24 buto. Amen. Verse 24, anyone that does not love me will not obey my teaching. These words you hear are not my own. They belong to the Father who sent me. Again, buto, we are committed to love other people. Then we need to obey this. Kay tikang inihiya kay Lord. Na nasa ni Lord, anyone that does not love me will not obey my teaching. Ading karagsingon buto. When it comes to our obedience, when it comes to our obedience, it is our love for Christ that motivates us to obey Him. May naman ako kurian po ito pag-obey ka, Lord. Maybe kailangan may focusan kita nga. Usap. It is our love for Christ that motivates us to obey Him. Not because we want to, not because nahadlo kita, nga kapag diri nga din natin sundon ni Lord, mauurit hiya ha ato. Nauwi kita because we love Jesus. But don't take note of this. Makuri ba magigugma? Kung sabihin, higugma ating pamilya, sige God, Gora. Pero higugma ang nakasakit sa imo, it's a no-no for us. But take note of this. The real test of obedience. Again, the real test of obedience is when you don't feel like it. The more nga diri mo gusto, the more dida na-test and imo love ka, Lord, kung mag-obey kita. The real test of obedience is when you don't feel like it. And we can't obey what we don't know and understand. We can't obey buto kung di rin nato naiintindihan kung kay ano natin ini kailangan himuon. Pag
But this is the comforting side aton. I know, oo, masin ako imo makuri. I agree. Bisan ako yun ang sisingon kung makuri talaga. It's not true. Pero ating bugto ang sekreto. We can't obey what we don't know and understand. Tama? That's why we need something that will work within us to do that task. In verse 25, but the Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Basta maarang Lord na ang paglawan ng mga tao makuri. Maarang Lord na ang mission na gibutang niya aton kinabuhi makuri. Dili Lord ang sisiring nga masayon na maarang Lord nga makuri. Kaya aton mission paglawa ibang mga tao, aton mission to disciple one another, aton mission to serve other people. Gintagan kita ni Lord in mga promises kung tingin bisan makuri, kakayanon natin nga mangudi. And first of this book He promises us an advocate. Karigsingon, we can't obey what we don't know and understand. That's why we need the power of the Holy Spirit working within us. Kaya anong punto makuri? Kasi yan aton focus, kasi yan aton own emotions. Masing ako makuring mag-love kasi nga focus ako kung gaano kasakit. But God give us an advocate that will work within us to obey God. Again, but the advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Take note dito nga iningatay malakat na Lord. Iningatay babayaan na niya mga disciples. But grabe dito ang promise ni Lord. Di waray niya tumugot nga mabaya na hiya, nga waray na hiya. Ipitiba niya. May dahiya din said. May dalagi hapon niya din gamit to remind you kung gaano ka kahigugmaon ni Lord. To remind you kung ano ang imo purpose, ha? Kinabuhi. Na diba nasa nila, will teach you all things and will remind you of everything. Buto, ang dati nga panahon, waray man nila sugad aton ng mga cellphone. Waray dito hirapan record. Okay, na-recorded ko mga vintage ni Jesus para may daako pan, laban. Waray dito yung mga means, waray yung mga electronic means para mag-record ang mga ginyakan ni Jesus Christ. But anong ginsend ni Lord? It is the Holy Spirit. In this chapter, we have seen Thomas, Philip, Judas, even Peter, kulang hirahin understanding. Di ba naya ka ni Lord, Lord, paano kami masunod na imo? Ano ang way? Hain ang way. Di ba ni Thomas, ang pakiana kanina ni Judas, Lord, kaya ano rin mo i-reveal mo kalugaringon na iba? They lacked understanding. But after the day of Pentecost, the Spirit will give them understanding and cause them to remember Jesus' teachings. And time dugto, the day of Pentecost, which they received the Holy Spirit dugto, dito na hira naging on fire pag-share ano word ni Lord. Wari man nila mga cellphones, wari man nila mga electronic means na mamememorize nila ang words ni Lord, waray. It is the Holy Spirit dugto, maging pabilin ni Lord, para i-remind ha ira kung ano ang message na gusto ni Lord i-proclaim. Ha, mga tao before, and mga tao, yan na. This means that we can have confidence dugto, that the New Testament, or the Word of the Lord, is really inspired by God. That's the reason why dugto kailangan mo i-love ito nga dara-dara mo nga Bible. Dili lang ito gagawas dugto nga Sunday. Dili lang yung parang nakita, but this is really inspired by God. That in 2 Peter 1:16, siya kanida,
For we did not follow cleverly devised means when we made known to you the power and coming of our Lord Jesus Christ, but we were eyewitnesses of His majesty. Kaya singon butuan mga nakasurat dito. At mag-share natin sa iba, kaya kailangan natin maging confident ang word ni Lord, because this is not about cleverly devised myths. This is truth. That God's word buto is trustworthy. And 1 Corinthians 2:12. Now we have received not the spirit of the world, but the Spirit who is from God, that we might know the things that have been freely given to us by God. Verse 13, these things we also speak, not in words which man's wisdom teaches, but which the Holy Spirit teaches, comparing spiritual things with spiritual. There is power buto sa word ni Lord. Again, we are sharing buto. This is the core. This is the focus. This is the role of discipleship. Why we are now here. What is the mark of a true disciple? But if you want to know, if God wants us to be His disciples, what is the mark of a true disciple? It is Christ likeness. The mark of a true disciple buto is Christ likeness. And without this advocate, without this Spirit of God, we will never be Christ like. That's the role buto of the Spirit given us. Without this advocate, we will never be Christ-like. Kaya nakakaya natin nga bumago. Kaya nakakaya natin nga maging bago otro. Nakakagpadayon kita bisan dark and adult past. Kasi it is not you na naghihimo para maging maupay na otro. It is the work of the Holy Spirit within you. Naging babago ka ni Lord. Verse 27 to. One promise na ginhatag ni Lord sa aton to accommodate us sa aton purpose is the advocate. Next, nasa rin ni Lord, peace I live with you, my peace I give you. I do not give to you as the world gives. But the peace is very important. I know tanan kita, makakayakan, that peace is really an important thing na ma-experience natin. And peace is a fruit of the Spirit. In Galatians 5:20-23, Amen. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Against such things there is no law. Kung kanadamon aton maging aasikaso yan, kanadamon aton gitatagan importansya. Pero this is something that we need to focus because God is not concerned ha imo comfort. God is concerned ha aton character development. And if you try to evaluate, loving ka na ba? Ano na ba imo ang joy, and peace, and forbearance, kindness, goodness, faithfulness, gentle ka na ba? May self-control ka na ba buto? This is something that we need to put our attention. Labas ko. Character development. I know everyone of us will agree, dapat mga baltok na tao. Pero diri tanan may character. Damo ang mga magyaman nga tao. Pero dili tanan nga mayaman ang character. And peace is one of the fruit of the Spirit. Peace is something na usa nga gino-offer ni Lord. Ha atong gaano ka importante ang peace. Peace hano ha Hebrew, ang meaning niya shalom. Diba? Niya ka nito ni Kuya Jeff.
Ganyan na, ang nagiyakan ato ning shalom, mas kailangan niya, di ka nga ato, magyakan ning shalom, haliya. Diba? Mas kailangan ni ating anya na buktoan, peace. Karong singon ang shalom and peace bukto, diri na itong absence and noise, absence and war. Diri na itong calm. Diri na itong waray ari nga sa mga nababati. Peace means, or all about general well-being, completeness, wholeness, security, health. Kaya ang peace or ang shalom bukto, kasi ito yung importante nga word, sa mga Jewish. And this is the peace that God is offering us today. His peace bukto, nasa rin is different from the world's peace. Kaya mo ang pinagkaiba. Kaya ano nasa rin Lord, magkaiba ang ginahatag, han peace, han kalibutan, han peace ang gino-offer niya, ha? Atong the world bases peace on its resources. Krisikon, mas maaabot mo ang peace. Kung secure ka sa imo life, nga may money ka, may possessions ka, you are financially stable, that's the peace na gino-offer ng kalibutan. Kailangan mo magtrabaho. Kailangan mo magtiro kinura-urahan. Kailangan mo magsugalini, magpundarini para financially secure ka. That's the kind of peace that the world is offering. It bases, resources. But God's peace depends on relationships. Kaya imagine mo to. To be right with God means to enjoy the peace of God. Kapag diri nga ni okay ang atong relasyon sa Lord, diri ka gihapon okay. Diri ka at peace. Kapag humakat ka, diri ka at peace. Kapag diri okay ang imong relationship sa iba, you are not at peace. Because ang peace mo ito ang ino-offer ni Lord. Diri base ang mga resources. It is based ha relationships. Do you want God's peace, Buto? Kaya mo maibaliw ang peace na ginahatag ay imo ang kalibutan, ang peace na sure ka na di rin mawawara imo kapag in-offer mo. Ito ang decision ka, Lord. That's the difference. Han peace nga nakasanayan na nato, han peace nga gino-offer ni Lord, haato. Yan na. In verse 27, do not let your hearts be troubled and do not be afraid. Again, to gino-offer ni Lord ang peace nga diri kaya ma-open and ma-offer ang ibang tao. To be honest, last Tuesday, I've experienced anxiety attack. And I never imagined na may experience ko talaga ito yan din ang time. Because on Tuesday, actually itong time, ang second dose ko had ka ng COVID vaccine. And I thought, effect hiya ako ng vaccine. I experienced fast breathing, heart palpitations, namumurag ako, dili ako nangangatarong, insomnia. I think 2 hours or 3 hours na daw akong katulog. Tapos pag mata ko, ay, trabaho na liwan, ate girl. Tinapin ko talaga ang pressure. Pressure sa work, pressure na imo kailangan i-prepare, pressure imo kalugaringon, as in pressure. Like, I'm saying this book though, that's the reality of life. Dali ka rin sigun na perfect na kita, na permi kita strong. May mga times gihapon na nagiging weak kita. And I'm sharing this book though because I see it as a need. A need for us not to criticize, but to empathize. To my surprise, at ito nga Tuesday, pagka Wednesday, I've asked my workmates kung nakaka-experience ba irahig anxiety. And to be honest, na surprise ako nga, behind ang irang mga katatawa, they are nights na nagtatamis na nila dahil because di rin nila maintindihan. Then I asked them, so paano man ka mo nakaka-recover? Then may different ways bukto kung paano i-recover ang iyong kaluragsikon. Pero usalan ako napansin, nagbabalik-balik lahiya. This is very important bukto because mental health issues is very important. And I will talk about anxiety and depression because sa aton yan
Ang atong basis had anxiety and depression before at pagka-COVID, nagtataas po ang iya. This is a need for us to know and to relate that there are people who are suffering anxiety. What is the difference ba ng anxiety and depression? When you say depression, just a quick course na niya for seminar. Okay. When you say depression, bukto, ang imo focus more ha past experiences. Pag sumalit ka nga ni anxiety, ha future nga pwede hinabo. Kresingon, pag usa nga ni nga tao, nakita mo nga nagpa-fast breathing, diri mapakali, nangungurog, may the physical symptoms nga nakikita ka, diri ito depression, that's anxiety. Ang depression kasi bukto, kalma la ito ya. Waray gana. Kung i-compare natin, depression ang araw niya paubos. Pero ang anxiety ang araw niya panintaw. Kresingon, hyperactive. Kresingon na overwork. And anxiety and depression bukto, talaga sakit niya. It's not nga hihimo mo lang ito, hiniisip mo lang tanan talaga. Sakit ito niya. Why? Because kung makikita mo bukto, may mga physical symptoms kita nga nakikita. Nagpa-fast breathing, nagta-tachycardia, anong tachycardia? Fast breath, nag-heart palpitations. Dili mapakali. Kaya ano daw na may physical symptoms? Because of chemical imbalances. Kasi sino ito may mga hormones kita nga affected. May tinatawag kita nga happy hormones na kailangan i-feed ini nato na parang good mood kita. Dili niyo ba ito ang inihimo-himo na nato? It is a reality. A reality na situation na nanganganak. Malay mo, hindi mo sabihin, dili ka maara may mga silent patterns na yan ito. And it is for not to criticize, but to empathize. Kaya ano ko na yakan nilibog to? These people need someone to talk to. These people need someone who will listen to them. Yan ay yung amazed. Hindi naman natin permibog to kaupo din at mga sangkay. Nga pwede natin yaknon kung nape-pressure kita. Yaknon kung nagugulaan kita. Yaknon na nakukurian kita. But we have God. Imagine how, John chapter 14 verse 1. Nayakan ni Peter ka Lord. John 13 nga yan, verses 37 to 38. Lord, why can't I follow you now? I will lay down my life for you. Pero nayakan ni Lord, bugto kang Peter, will you really lay down your life for me? Very truly, I tell you, before the rooster crows, you will disown me 3 times. Anong sunod na verse bugto? Do not let your hearts be troubled. May reason ba kaya ano sugat itong sunod? Why bugto? Ito nga instances, noon ni Peter, na iya ang pinaka-brave na disciple. Nasa ni Lord, kaya ko i-lay down ang akong life ha imo. Pero pagyakan ni Lord Peter, i-deny mo ako 3 times. So the disciples surprise, baga-baga mo ba ibutang nato nito nga sitwasyon, ni Ate Sili o ni Pastor. Mapipil hira, siguro nato. Ano naman lang kita? Sugat po ang naaabot ng mga disciples, kung ni Peter i-deny ni Lord, ano naman lang kami? Kung ni Peter sugat ka brave, na feel hiya, hain kita di na malugar. Nalaman ni Lord, do not let your hearts be troubled. Believe. You believe with God. Believe also in me. And the same message po, naging yaya ka ni Lord today. And peace nga ginhatag ni Lord, naya ka niya, do not let your hearts be troubled, do not be afraid. Maaraw ni Lord nga mag-feel ka bugto. Maaraw ni Lord nga diri ka perfect. Maaraw ni Lord nga weak ka. May mga weak moments ka, may mga weak points ka. Pero gusto ni Lord, ipaya ka na imo. That God's comfort is always available. Kapag tumao kita, haniya. Anxiety is true. Depression is true, but God is also true. Let's talk about comfort. Ang comfort book nga maaraw kita is in kukonsol nato niya.
Kung nakita kita nga may nagtatangis, ikaw, console natin niya. Aadila ako, okay lang ito. I-comfort natin niya. And that is true. So, ganun talaga ang pag-comfort. But you know what? Na ang word na comfort, halatin, ang karagsingan niya, with strength. With strength. Karagsingan mo to, this is the kind of comfort na nare-receive natin ka, Lord. Diri na to console you, kundi gintatagan ka ni Lord in strength to continue. Gintatagan ka ni Lord strength to press on. Kaya ang mag-ino-offer ni Lord ato in 1 Peter 5:7, cast all your anxiety on Him because He cares for you. Matthew 11:28, that come to me, all who are heavy laden and burdened, and I will give you rest. And usa ka pinaka-quote up ko dito, and Philippians 4:6-7. Na ano, Lord, do not be anxious about anything, but in every situation by prayer and petition with thanksgiving present your request to God. And the God of peace, and the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. Why do we need to share people? Where do we need to share Jesus to other people? Because one of the best remedies for a troubled heart is prayer. Again, one of the best remedies for a troubled heart is prayer. I hope that if you experience that kind of thing, if you feel pressure, kung nag-worry ka, kung nag-trouble ka, know na madali lang ni Lord daupan. Then ang comfort na ginahatag ni Lord haimo, kaya siya ipapadaog kaniya, is not the kind of comfort na iko-console ka lang. Not the kind of comfort buto na makakamay ka na soothing feeling. The kind of comfort ginahatag ni Lord haton is may ka-open na inner strength para pag-give up the option na aton. For us to continue, for us to press on. That's the comfort buto na gino-offer ni Lord sa aton. In verse 28, nayakan Lord, you heard me say, I am going away and I am coming back to you. Again, you heard me say, I am going away and I am coming back to you. Anong karagsingan ni Lord buto? We can rejoice. Again, joy buto. Kanina, peace. Joy is also a fruit of the Spirit, and this is also the kind of joy buto na ginahatag ni Lord haato nila. That we can rejoice in this troubled world. Bisan pa may COVID hagawas, bisan may anong pa man nidahain mo situation, we can rejoice in this troubled world because Jesus has returned to the Father where He is enthroned of all. Nasa ni Lord, I am going away and I am coming back to you. In verse 29, kitaon na natin. Job, sige, kuha na anay. Kuha na lang. Verse 29, I have told you now before it happens, so that when it does happen, you will believe. Anong karagsingon ni Buto? Nasa ni Lord, dapat nga ni nagiging glad ka mo, mamakadto na ako. Why? Kasi dito na Buto na fulfill and will and Father. Asya nang pinaka-sum up for us to receive the salvation. Kung di rin ni Lord i-take at cross, kung di rin ni Lord i-take ito masuffer, di rin kita magiging free. Yan na. Asya nasa ni Lord, dapat nga ni glad ka mo, mamakadto na ako. Kaya mapufulfill na ang mission ko, thinking na ikaka-benefit ninyo. We can rejoice in this troubled world. And because sa ato na ni Lord Buto, rejoice or joy is possible happen because now our God is sovereign. Diba anak ni Jesus limited niya because we cannot deny the fact nga man gihapon niya. Pero our God Buto is a sovereign God. Anong karagsingon pag sovereign? Karagsingon, bisan malain nga
sitwasyon ng umabot sa imo, diri ito hidden ka, Lord. Gin-allow ito ni Lord, kay kaya kaniya pag-awasod nila. Each step na imo gititake, maaram ni Lord. That's how sovereign our God is. Kaya singon pag may dangan yung umabot sa aton nga circumstances nga diri natin nakikita nga maupay, para ka Lord, pwede kaniya igawas ito nila nga maupay. That's how sovereign our God is. Iba-iba kita battles, pero the same kita hindi mo. Kung sovereign ni Lord before, sovereign na gihapon ni Lord yan na. Kaya natin tumapot, haiya. May niya supreme authority and all things are under His control. So we can rejoice dito because He sent the Holy Spirit to teach us. Para may mag-remind ha imo nga ang Ginoo before, Ginoo lang gihapon yan. Na ang nangyari before, pwede gihapon mangyari yan. And that is the kind of God na may adak kita. Yan na. In John 14:2-4, my Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? And if I go and prepare a place for you, I will come back and take you to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going. Anong karagsingon hinibog to? Verse 28-29. May nahilord to, usa, or third point natin, ha-promises, na gihatag ni Lord aton, para ma-encourage kita na i-take a mission ni Lord aton. It's because of the promise of heaven. And I think usa iha pinakamakusugtog to na pwede natin kaptan. Kapag aada kita ha point na gusto natin mag-give up. Why? Nasa rin ni Lord, I am preparing a place for you. Take note of this. My Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I am going there to prepare a place for you? Anong karagsingon dito? Na I am going there to prepare a place for you. Kita nga ni pag nagpapareserve kita dito, ang atong yung-reserve na lingkuran, pagka kanina doon, dahil may nakalingkod na. Pero dito, at least na himang ni Lord na atong, di rin kita dito mag-aaragaw. May nakalingkod place. But this one dito, if that were I have told you that I am going there to prepare a place for you. Di rin ka rin single dito, na kapag mag-surprise ka in birthday, di ba pero ito may nauuna? Kaya single, okay, ako ang mag-assess kung ano ng mga ipuputang natin yung decoration para nagsusurprise natin pagka diniya prepared na tanan. Pero ito may nag-uuna na para mag-ayos ka nga ito. Pero di rin yung karagsingon ni Lord. Di rin yan yung okay, makanto na ako, babayaan ko na kamo, kay kikitaon ko kung tapos na ang pag-build rooms ninyo. Di rin sugat dito. Kuan kasi ako din carpenter. So dito ba rin bumulig anay ako para ang place niyo. Di rin dito. There is something behind this truth na pwede natin kaptan. I am going there to prepare a place for you. At karagsingon ni Lord dito, I am preparing a place for you by my death and sacrifice. Karagsingon dito, ang reason ni Lord kaya nag-take niya ang cross, ang wilhan Father na i-take ito niya ang cross, is para magkangay na ka place nga ito na makaupod kita. Hirap. Kung di rin inihimuon ni Lord, waray ka place, waray promise of heaven, waray promise of eternity na imo nga kaupod nila. I am going there. Kailangan ko inihimuon. Waray ni Lord kikita kung gaano ka lain ang iya aatubakon. Tapos maaram niya nga maupay ang imo magiging kabutangan. I am going there to prepare a place for you by my death and sacrifice. Kaya natin nga mag-claim na may place kita because of what Jesus did on the cross. Kaya in Hebrews 12:2, kaya kanya Lord, we must focus on Jesus, the source
and goal of our faith. He saw the joy ahead of him. So he endured death on the cross and ignored the disgrace it was him. Ang siya yung ang naging motivation ni Jesus. He saw the joy ahead of him. So he endured death on the cross and endured the disgrace it brought him. Bisan di rin maupay ang kakaatubangan ni Lord. Ginhimo lang gihapon niya kasi nakikita niya ang joy na kaupod ka niya dito once you believe at iya. I think di rin ito natin bugto kaya bagyuan ni iba. Si Lord na bugto at kaya mag-offer ito haaton. That is why heaven bugto is a new place. Heaven is a home for God's children. And it must be a place of love and joy because that's the nature of our God. In fact, di ba nai-encourage kita, ka-place na prepare ni Lord haaton. Waray na nga to at pain, waray na nga to at tears, waray na nga to tanan na nakakaulang haaton. Anaan to latanan, puro, pure joy, pure love. Kaupanan aton. Father. Ayaw mamisa no, hausang nga line hasong ni Dr. James Embry. Nayakan niya, who can mind the journey when the Lord leads home? Who can mind the journey when the Lord leads home? I know makuri buto at atong kinabuhi, makuri buto pag-attest or pag-claim, pag-stand and atong faith ka Lord. But this is one promise na makakag-motivate na aton to continue our relationship with God. And according to Dr. Warren Wiersbe, heaven is not only a destination, but also a motivation. When you and I are truly motivated by the promise of eternity with God in heaven, it makes a difference in our lives. Dr. Heaven is not only a destination, but also a motivation. Kaya na si Lord ano? I-repay ni Lord tanan na imo mga sacrifice sa salita. Tanan nga imo pagkukuri punto, may kabalyo ito. Tanan nga imo pagkukuri, tanan nga imo sacrifices, tanan nga imo ipubuhat. Dirito hidden na mga ni Lord. Yan God is so proud of you. Heaven's rejoicing na nakikita ka na na-press on mo Christian life. So this is ang pinaka-highlight natin in verses 30 to 31. But he comes so that the world will learn that I love the Father and do exactly what my Father has commanded me. Dito, na ni Lord, kaya mo ba kumain ni Lord na kalibutan? Kaya na baginhin mo ni Lord and will and Father because of the word so that. Nasa kita, but he comes so that. Maring sumiring nga, si Lord kumanhila para hawaray nasin so that, anong ipa-emphasize ni Lord? So that the world may learn that I love the Father and do exactly what my Father has commanded me. And according to Edmund Chant, na-amaze ako iya, kaya nasa niya, loving the Father is the sum of everything. And pinaka-defining focus in ating discipleship is not how you serve God, how you worship God, how you pray. May daka ba mga sacrifices ka, Lord? Diri. Ang pakiana buto is diri ang imong mga gipanduhat ka, Lord. Kundi gaano mo ginhibog pa, Lord. Loving the Father is the sum of everything. And atong pinag-discuss kanina buto, mga resolve lang ang pinaka-focus natin because the central focus, the defining question of discipleship, the heart
the focus, the centrality, why we are here is about our love for the Father. Why did Jesus come on earth? To fulfill the Father's will. That's why He saves. Pwede man unta diri ko madi Jesus bugto. Pero diri kasi ni Lord makaya. Nga diri kita niya makaka upod. The defining question is not how to serve God. Gaano na kadakot imong sakripisyo bugto para ka Lord? Ano nang imo mga gintaligdan para ka Lord? And even bugto ang question, diri about if God loves you. We cannot question the love of God. Ang pinaka-focus bugto ang discipleship is not about ang love ni Lord Hanimo. Why? Because God's love is an unchanging truth. Dili magbabago. The reason why Jesus came on earth is because He loves you. Kaya ang defining focus and central focus in atong discipleship is not about if God loves us. But the question is, do you love God? This is the question to why you are here. Kung papakianon mo, kung naani ka because God loves you, yes, God loves you. It is an unchanging truth. Pero ang pakiana mo do you love God? Kaya nasa ni Lord, the reason why I exist in this world, the reason why I came here, is para makita kang kalimutan that I love the Father and do the will of the Father. Dili ba ito magbabago ang paghigugma ni Lord? Kaya nasa hindi ba yung Peter? Peter, do you love me? Feed my sheep. Do you love me? Do you love me? Kasi ang purpose ni Lord, ang love niya dili magbabago haimo, pero ang love natin ka Lord, ang perme nagbabago. And in our relationship with God, ang siya bugto ini, ang ipapakiala ni Lord sa aton. Do you love God? Gaano mo bugto kahigugmaon kay Lord? And how we respond to the love of God defines our discipleship. Kaya naging lalaw mo ito nga tao nga nakasakit mo. Kaya naging sisharean mo yung word of God. Kaya ano nakadto ka? Kaya ano mo iniginihimo? It's because you love the Father. Discipleship ito is not about making Christians known. Discipleship is about making Jesus known. And the mark of Spirit-filled life, again, is Christ-likeness. Ano bang big meaning of Christ-likeness? How can we be like Christ? Kung Christ-likeness, paano ka magiging Christ-like? Bukto, how you love. The church is not known because may dadinisulod mga talented na tao. Because may dadinisulod mga mahusay ng gwapo nga tao. The church is known because or kung paano kita maghigugma. Because the church bukto is a hospital. Kaya singo na naan ni bukto mga broken, mga imperfect. Kaya kailangan ang love. Kaya ang love ang mag-uusaha aton para himuon ang will na purpose ni Lord aton mga kinabuhi. And why do you need to do this? Kaya ano kailangan mo higugmaon ng Father? We do this because we love God who first loved us. Sukli mula ito ang ginpakita ni Lord. Hain mo. Kaya mo maghigugma tungod ang una nga naghigugmain ni Lord. And anon imo kaya magbalik ka Lord? Not your possessions, not your talents, not your gifts, not your money.
Not your beauty, not your knowledge, not your wisdom, but your love for God. If we treasure His presence, we'll be careful to walk in obedience. Kung nakupalian kita mo ito pag-obey ka, Lord, usalaan aton kailangan hinugtungan. Ganit evaluate. Gaano mo ba magte-treasure, Lord? Gaano ba kadako at imo paghigog pa, Lord? Because if we treasure His presence, we'll be careful to walk in obedience. We can be ready to face difficulties in life. Even standing in added faith. Because by the pagbilin ni Lord na advocate, by the peace na nakasusunod-sunod tayo mo, by the promise of heaven na nagugulat tayo mo. And God wants you to know that He loves you. And He wants to hear from you kung gaano mo gihapon niya kahit pa. If loving is the greatest commandment. Again, if loving is the greatest commandment, then obedience to God's commands is the greatest expression of love for God. Ito, that's all.